Kapeng pangkabuhayan, kapeng pangkalikasan. Pagkagising sa umaga, kapayagad ang ating kasama mula sa bahay hanggang sa mga opisina. Sa bawat higop, nabubuhay ang tugo ng mga magsaka para lalo pang magtanim ng kape para sa hanap buhay at kalikasan. Hindi naman lingid sa kaalaman nating lahat na ang ating bansa ay kinukulang ng supply ng kape. 65,000 metriko tonelada kada taon ang kapeng ating kailangan. 25,000 metriko tonelada ay inaangkat pa galing sa ibang bansa. Dahil dito, nagsanipwersa ang kagawaran ng pagsasaka o ang Department of Agriculture at Tanim Kalikasan para sa pagtatanim ng kape at nailunsad ang 5 taong programa ng pagtatanim nito sa lalawigan ng Quezon at ibabang bahagi ng bansa, partikular sa lalawigan ng Ilocos at La Union. Ito pong samahan ng Tanim Kalikasan ay isang samahan at pagpapatunay lang po na ito ng pamahalaan at ang pribado sektor pang nagsama, mas malaking pwersa sa pagpapagulong ng mga programa. Alam niyo po, isang napakalaking paghamon, ngunit pinipilit pong kampana ng Tanim Kalikasan na makapagtanim po ng not less than 3 million na mga puno ng kape at kakao sa Luzon lang po yan. Sa loob po ng 5 taon ng pananukulan po ng administrasyon ni Pangulong Ninoy Aquino from 2011 to 2016. Pero as of now po, ang atin ang naipapatanim ay nasa kalahating milyong puno na po. So sa tulong po ng kagawaran, ay amin pong ina-anticipate na maaari po naming mahit ito ng mas madaling sa mas lalong madaling panahon. Ang proyektong ito ay isa lang sa halimbawa ng ating pamahalaan ay lubos na nagnanais na paigtingin ng suporta sa mga komunidad at samahang pampamayanan sa pagpapatupad ng mga programang pang-agrikultura, lalo na sa pagtatanim ng mga high value tulad ng kape at kakao. Layunin ng programa ng makapagpatanim ng 3 milyong puno ng kape sa loob ng 5 taon mula 2011 hanggang 2016. Dire-diretso naman yung ating pag-propagate ng mga seedlings, tapos yung pamibigay nito sa mga communities, gayon din yung community organizing, kasi syempre mahalaga na ang mga tao ay maging ready doon sa pagtatanim ng kape. Mahalaga na sila in properly trained and properly informed on the technology of farming. Noong Nobyembre 2011, nagsimulang ipinatupad ang nasabing programa sa lalawigan ng Quezon. Pinondohan ito ng Department of Agriculture, samantalang ang Tanim Kalikasan naman ang teknikal na tutulong at tagapagpatupad upang maorganisa ang pakikilahok ng mga pamayanan hinggil sa pagtatanim ng kape sa mga pamayanan. Nakakatuwang positibo ang tugon ng mga tao sa komunidad sa programang ito dahil nakikita nilang malaki ang may tutulong nito para sa kanilang kabuhayan upang madagdagan ang kanilang kita at makatulong pa sa kalikasan. Nakakatuwa naman na nakikita natin yung positibong tugon ng mga tao dun sa ating proyekto. Nakikita natin dito na ang proyekto ito ay makakatulong lalo na para madagdagan ang kanilang kita sa kanilang mga kabuhayan, at dagdag pa dito ay yung magiging tulong na rin ito sa kalikasan. Sa lukuyang ka, gusto ko magtanim ng ganitong kape ay unang-una. Nakakita ko doon sa ibang lugar na talagang malaking produkto ang kape. Para yung pagka nag-harvest na kami, na kami makapagbinta rin, magkaroon ng tera, magkaroon ng hanap buhay. Ano po, sa kape po ay nagkakamayroon po ng income na medyo maganda, kaya po,
Nagustuhan po namin tumanim ng kape. Sa ngayon, 350,000 seedlings ng kape ang nakalaang i-deliver ng Tanim Kalikasan at 230,000 na ang na-deliver nito sa pamayanan. Ang 230,000 seedlings na nabanggit ay na-deliver na sa mga bayan ng Tayabas, Dolores, Sariyaya, Candelaria, General Nakar, Rial at Infanta. Noong nakaraang taon, sumabak sa skills training on coffee production ang mga tao ng Tanim Kalikasan para madagdagan pa ang kaalaman sa pagpapalago ng kape sa Cavite State University sa Indang, Cavite. Pagpasok ng 2012, inumpisahan naman ang mga community orientation at consultation sa pagpapatanim ng kape at kakao habang ipinapatayo ang coffee nursery. Nagsagawa ng pagtuturo sa community organizer kung papaano ang pag-aalaga sa mga seedlings ng kape at kakao. Mismong si Kalihim Alcala ang bumisita sa nursery ng mga coffee and cacao seedlings ng Tanim Kalikasan sa Chiaong, Quezon. Itinuro sa barangay sa pamamagitan ng basic orientation on coffee farming ang tamang pagtatanim at pag-aalaga nito. Buwan ng Hunyo, unang nagsimula ang deliveries ng mga coffee at cacao seedlings. Para masigurado ang tagumpay ng programa, bumuo at nagsagawa ng monitoring and evaluation ang Tanim Kalikasan. Sa ibang lalawigan naman, ang Tanim Kalikasan Incorporated ay nakapagpatanim na rin ng seedlings ng kape. Umaabot ito sa 100,316 na seedlings sa probinsya ng La Union at Ilocos Sur, 78,925 sa La Union at 21,391 naman sa Ilocos Sur. Kilala ang Tanim Kalikasan sa pagtatanim ng puno o forest trees na 3 taon na nitong ginagawa. Simula pa noong 2009, narinatayang 2.5 milyon na puno na ang naipapatanim sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union at Abra. Idagdag pa ang kasalukuyang pinapatanim nito na 2 milyong puno para sa taong ito. Patuloy itong gagawin ng Tanim Kalikasan kasama ang mga pamayanan upang mapanumbalik ang sigla ng ating kalikasan na may kaakibat na pangkabuhayang kapakinabangan ng mga mahirap nating mamamayan sa kanayunan. Ito ay ayon kay Attorney Marina Rabe Manuel, Executive Director ng Tanim Kalikasan Incorporated.